tuyo. Ayan, lalagyan natin tong part na to ng oil. Kasi, ayan, tuyong-tuyo na talaga siya. Oh. Ayan, medyo nangitim na siya pero yung shafting niya sobrang kinis pa. Kapain nyo ng kamay nyo kung may mararamdaman ko yung lubog, magaspang. Ayan, dahil makinis pa siya, sobrang kinis pa niya. Agapan natin yung shafting natin at yung bushing natin nag-overheat yan. Pag umiikot, syempre metal to metal, magkakaroon ng friction, nangingitim. Ibig sabihin na nag-overheat yan. Kaya naapektuhan yung motor. Ayan, ngayon, lagyan ng oil. Yan. Yung oil na ginagamit ko, pwede kayo gumamit ng Singer oil. Ako ginagamit ko is engine oil. Kahit anong klaseng engine oil ginagamit ko. Kahit yung ATF ng pang power steering ginagamit ko. Basta any oil. Pag nag-service ako sa lugar na wala talaga silang oil na kahit ano, Singer oil. Yan, kasi nakakabili sa hardware noon. Yan, lagyan nyo siya ng oil. May foam po to. Sipsipin ng foam muna yung oil. Hayaan nyo siya ng mga ilang minuto. O kaya tusok-tusukin nyo yung foam niya, tusok-tusukin nyo ng katingting para madali niya ma-absorb yung mismong oil. Yung kabilang side, hindi ko na siya iaangat. Ayan, kaya naman siya lagyan ng oil dyan. Kaya yan, nilalagyan natin para yan. Babad natin ng mga ilang minuto lang masipsip yung mismong foam, yung mismong oil. Ngayon, kung ilang minuto na at yung may oil pa rin, yan, punasan na natin ng basahan. Sobra na yung sobra. Yan, sobra siya sa capacity ng mismong foam.